Marshall Peak, kabanata 46 na at apat na Maputik na tubig. Bagamat ang 300 o higit pang mga tao ay hindi marami, ang pitong 6th grade Heaven Opening Realm Masters sa kanila ay sapat na nakakatakot. Sa makatuwid, habang ang mga nanonood ay hindi nasisiyahan na makita na ang grupong ito ng mga tao ay nagsanib sa upang mauna, hindi sila maglalakas-loob na pagsabihan sila. Ang matipunong lalaki, na nakatayo hindi kalayuan kay Yang Kai, ay dumura na may madilim na ekspresyon. Pagkatapos ay sinulyapan niya si na Yang Kai at Shu Wang bago nagtanong. Bakit hindi tayo magsanim puwersa? Ngumiti si Yang Kai nang hindi tumugon sa kanya habang si Shu Wang ay hindi nag pang tumugon. Inakala ng matipunong lalaki na sila ay mahiyain, kaya't sinabi niya ng may pangaalipusta. Ang mga taong tulad mo ay hinding hindi makakakuha ng anuman sa buhay. Maghintay lang at tingnan kung may natitira pang mga scrap para sa iyo. Pagkatapos ay tumigil siya sa pagbibigay pansin sa kanila habang siya ay tumingin sa paligid sa pagtatangkang maghanap ng maaasahang mga kaalyado. Sa sandaling iyon, tumangala si Yankai at sinabi sa maliit na boses. Magsisimula na, isang mahinang pagbabago bago ng Space Principles ang naramdaman na nagmumula sa Void. Bagamat maaaring hindi ito mapansin ng iba, ang pagbabago-bago ay kitang kita tulad ng isang liwanag sa kadiliman para kay Yankai. Gaya ng inaasahan, pagkatapos niyang magsalita, lumitaw ang isang itim na tuldok sa lugar kung saan nagbukas ang portal ng ilang beses noon. Sa sandaling iyon, daanda ang mga tingin ang lumingon sa itim na tuldok. Walang sapat na oras ang matipunong lalaki para makakuha ng mga kakampi habang nakatitig din siya sa itim na tuldok. Sa isang kisap mata, lumawak ang itim na tuldok sa laki ng kamao sa paghusga mula sa mga nakaraang pangyayari, ang portal ay magiging sapat na malaki para madaanan ng mga tao sa oras na ito. Ang mahigit 30 Heaven Opening Realm Masters sa paligid ng portal na pansamantalang nagsanib puwersa ay mukhang nasa sabik at kinakabahan. Sa sandaling iyon, isang nasa katanghali ang gulang na lalaki na nag-iisa ay humakbang pasulong mula sa isang partikular na direksyon. Kamukha niya ang karaniwang cultivator noong siya ay gumawa ng unang hakbang, ngunit ang kanyang bilis ay dumb oval nang siya ay gumawa ng kanyang pangalawang hakbang, at ito ay dumb oval muli kapag siya ay gumawa ng ikatlong hakbang. Makalipas ang mahigit sampung hakbang, naging sinag ng liwanag siya at sinubukang bumangga sa portal na parang bulalakaw. Ang mahigit tatlumpong Heaven Opening Realm Masters ay agad na natakot nang makita iyon. Lahat ng pitong 6th grade Heaven Opening Realm Masters ay tumingin sa kanya habang ang isa sa kanila ay sumigaw, pasensya na, kaibigan hindi nila na napigilan ang iba sa pagpasok sa Universe Cave Heaven. Gusto lang nilang sila ang unang pumasok. Gayunpaman, hindi pa ganap na nagbubukas ang portal ng may lumapit upang gumawa ng eksena. Ang taong tumawag kanina ay natural na gustong pigilan siya. Habang nagsasalita siya, itinulak niya ang isang palad na walang anumang layuning pumatay. Halatang gusto lang niyang i-backdown ang middle-aged na lalaki sa ngayon. Ang nasa katanghaliang gulang na lalaki ay hindi natarante at hindi man lang sinubukang iwasan ang pag-atake mula sa 6th grade Heaven Opening Realm Master. Sa halip, habang umuusad, paimpol niyang ibinaba ang manggas. Kaagad, ang kanyang world force ay lumundag na parang tsunami habang ang presyon ng 7th grade ay tumawid sa kawalan. Ang 6th grade Heaven Opening Realm Master na gumawa ng hakbang ay nagbago ng husto ang kanyang ekspresyon ng maramdaman niya ang isang napakalaking puwersa na dumarating sa kanya nawala agad ang kanyang paa at pinalipad na parang saranggola na naputol ang tali sa susunod na sandali. Bukod sa kanya, ang higit sa tatlumpung tao sa paligid ng portal ay pinalayas din. Ang mas mahinang 5th grade Heaven Opening Realm Masters ay dumura ng dugo habang ang kanilang mga mukha ay namutla. Ang pagliko ng mga pangyayari ay nagulat sa lahat, dahil walang inaasahan na may isang 7th grade Heaven Opening Realm Master na nagtago sa kanila. Matapos kumilos ang 7th grade na nasa kataghali ang gulang na lalaki, lahat ng tao sa paligid ng portal ay nabigla. Ang portal ay nagkataong ganap na nakabukas nang dumating ang lalaki, at walang tigil, sumugod siya sa loob at nawala. Kasunod nito, lumipad pasulong ang ilang figure mula sa iba't ibang direksyon. May isang matandang babae na puro kulay abo ang buhok, isang batang lalaki na may pinong balat, at isang babaeng may hubog na figure. Lahat sila ay naglabas ng mga aura ng 7th grade ang mga taong ito ay nakarating dito ng nakapag-iisa. Ang dandang Heaven Opening Realm Masters, na dapat ay nag-aagawan sa portal, ay nanginginig tulad ng mga pugo sa taglamig na walang mga pugad dahil wala sa kanila ang nangahas na gumalaw ng isang kalamnan. Ang maliit na bilang ng mga figure ay Dom alloy sa Universe Cave Heaven at naglaho. Sa sandaling ang huling tao ay pumasok dito, ang portal ay nagkontrata at nawala. Ang natitirang bahagi ng karamihan ay nabalisan nang makita na ang portal ay nawala total ilang araw na silang naghihintay dito pero hindi man lang sila nagkaroon ng pagkakataong makapasok. Gayunpaman, dahil napakaraming high-grade heaven opening realm masters ang pumasok sa Universe Cave Heaven, ang mga taong ito ay hindi maglalakas loob na dumaan kahit na bukas pa ito. Ang paggawa nito ay walang pagkakaiba sa pagsisikap ng mga agaw ng pagkain mula sa mga tigre. Natulala siyang kay habang bumubulong. Napakaraming high-grade masters dito. Hindi niya inaasahan na napakaraming high-grade heaven-opening realm masters ang nagtago sa daandaang heaven-opening realm masters na ito. Ngumuso si Shu Mga mahiyain at walang kwentang tao lang sila. Hindi nila deserve ang titulong high-grade. Napatingin sa kanya ang isang gulat na yangkay. Hindi ba sila mula sa cave heavens o paradises? Kung ang mga taong iyon ay mula sa cave heavens at paradises, sila ay ituturing na mga seniors ni Shu at hindi sana siya gagawa ng ganoong nakakainis na pananalita. Ngumisi si Shu Wang. Walang hamak na katulad nila sa Cave Heavens and Paradises. Napakunot noo si Yang Kai sa pagtataka. Parang alam kung ano ang nasa isip ng kausap, bumantong hininga si Shu Wang. Ang Shattered Heaven ay mas komplikado kaysa sa iniisip mo, Junior Brother. Maputik ang tubig dito. Mayroon pang ang 8th grade heaven opening realm masters sa Shattered Heaven, hindi pa banggitin ang mga 7th grade. Nang marinig iyon, nagulat si Yang Kai. Paano iyon? Kung totoo man iyon, nagtaka siya kung bakit hindi niya narinig ang mga ito noon paman. Ganap niyang alam kung gaano kadelikado ang Shattered Heaven, ngunit hindi sumagi sa isip niya na may wrong 7th grade at maging ang 8th grade Heaven Opening Realm Masters sa lugar na ito. Hindi siya maniniwala kung hindi si Shu Wang ang nagsabi nito. Sinabi pa ni Shu Wang. Matagal na silang nakatira dito, at kadalasan ay hindi nila inilalantad ang kanilang paglilinang. Iyon ang dahilan kung bakit karamihan sa mga tao ay hindi alam ang kanilang pag-iral. Sa anumang kaso, totoo na maraming high-grade heaven opening realm masters sa Shattered Heaven. Nagbago ang ekspresyon ni Yang Kai, pagkatapos ay dahan-dahan siyang nagtanong. May isang bagay na lagi kong pinag-iisipan. Maari mo ba akong paliwanagan, Senior Brother Shu? Lumingon si Shu Wang para tumingin sa kanya. Pakiusap, Junior Brother. Ang mga dakilang puwersa sa tatlong libong mundo ay ikinategorya sa iba't ibang klase. Ang isang mahusay na puwersa na may low grade heaven opening realm masters lang ay third class, habang ang isang mahusay na puwersa na may mid grade heaven opening realm masters ay second class. Tanging ang Cave Heavens at Paradises lamang ang maaaring ituring na first class great forces. Sa lohikal, ang third class great forces ay magiging second class isang araw, at second class great forces ay magiging first class isang araw. Pagkatapos ng lahat, kahit na walang mga cultivator na direktang umakyat sa 6th grade sa mga dakilang puwersa ng 2nd class na iyon, tiyak na marami ang direktang nakalusot sa 5th grade. Sa paglipas ng panahon, ang 5th grade Heaven Opening Realm Masters na iyon ay natural na aakyat sa 7th grade. Gayunpaman, bakit wala kahit isang 7th grade Heaven Opening Realm Masters sa alinman sa mga dakilang puwersa ng 2nd class na kilala ko? Hindi ko pa ito naisip. Alam ko kung ano ang sinusubukan mong itanong, Junior Brother nakangiting sagot ni Shu Wang. May mga chismis na para mapanatili ang kanilang dominanteng posisyon sa tatlong libong mundo, hindi pinapayagan ng Cave Heavens at Paradises ang second class na mahusay na pinipilit na magkaroon ng anumang high-grade heaven opening realm masters. Kapag nangyari iyon, ang Cave Heavens at Paradises ay supulan o gagawing ang high-grade heaven opening realm masters na nagmula sa second class great force ay sumali sa Cave Heavens at Paradises. Umiling si Yang Kai. Hindi ako naniniwala sa ganyang chismis. Dahil sa lalim ng mga pamana ng Cave Heavens at Paradises, hindi mahalaga kung mayroong ilang 7th grade Heaven Opening Realm Masters sa 2nd Class Great Forces. Hindi nila gagawin ang ganoong bagay para lang sirain ang kanilang reputasyon. Ganyan ba ang tingin mo, Junior Brother? Tumingin si Shu Wang sa kanya. Kumunat ang noon ni Yang Kai. Hindi ba totoo? Nakangiting sabi ni Shu Wang. Paano kung sabihin ko sa iyo na totoo ang chismis? napakunot nuo si Yang Kai nang bigla niyang naisip ang Lady Boss, na nagsisikap na makamit ang tagumpay sa 7th grade pabalik sa Voidland. Kung totoo ang mga alingaw-ngaw, pagkatapos niyang maabot ang 7th grade, siya ay pipigilan o mapipilitang sumali sa isa sa mga cave heavens at paradises. Kung totoo iyon, mukhang makitid ang isip ng mga mula sa cave heavens at paradises. Nakangiting tanong ni Shu Wang. Nadidismaya ka ba sa tinatawag na cave heavens and paradises? Walang pag-asa na sumagot si Yang Kai. Wala akong pag-asa para sa kanila, kaya bakit ako madidismaya? Napabuntong ini nga si Shu Wang. Junior brother, totoo ang mga chismis na narinig mo, ngunit may dahilan sa likod nito, na wala akong kalayaang sabihin sa iyo. Dahil sa iyong kakayahan, malalaman mo kung kailan ang tamang oras. Gayunpaman, Masasabi ko sa iyo na ang dahilan kung bakit ginagawa ng Cave Heavens at Paradises ang ganoong bagay ay hindi para palakasin ang kanilang pamumuno sa 3000 worlds, at hindi rin sila nag-aalala na balang araw ay lalakas ang mga dakilang puwersa ng ikalawang klase upang banta sila. May dahilan na hindi alam ng karamihan. Ang Cave Heavens at Paradises ay laging kumikilos ng may malinis na budi. Itinaas ni Yang Kai ang kanyang nuon ng hindi nagbigay ng anumang komento. Minsan ay sinabi sa kanya ni Xu Linggang na ang tatlong libong mundo ay hindi tulad ng tila, at ngayon si Xu Wang ay nagsasabi ng katulad na bagay. Sa sandaling iyon, naramdaman ni Yang Kai na ang kanyang mga mata ay natabunan ng isang ulap ng misteryo, na humadlang sa kanya na makita ang kalikasan ng malawak na universo na ito. At saka, sa tingin mo ba wala talagang high grade heaven opening realm masters sa second class great forces na iyon? Ngumiti si Xu Wang, marami talaga sila. Tulad ng sinabi mo, ang ilan sa kanila ay direktang umakyat sa 5th grade, at sa paglipas ng panahon, naabot nila ang 7th grade. Gayunpaman, hindi sila maglalakas loob na magpakita ng madali. Iyon ay dahil kapag nagawa na nila, agad nilang makukuha ang atensyon ng cave heavens and paradises. Sa panahong iyon, mawawalan sila ng kalayaan. Marami sa mga nasa tuktok ng 6th grade mula sa second class grade forces ay pinipigilan ang kanilang paglilinang at hindi nang ahas na makamit ang pag dahil sa chismis na iyon. Nag-aalala sila na baka may mangyari sa kanila kapag nakarating sila sa 7th grade. Biglang naalala ni Yang Kai ang isang taong nakatagpo niya noon, si Lilu na old ancestor ng Golden Rainbow Province. Nang dinala ni Yang Kai ang kanyang mga tao sa bagyo sa Golden Rainbow Province, ang itsura ng babae ay nagbigay sa kanya ng tunay na pagkabigla. Kung hindi dahil hindi matatag ang kanyang kaharian mula noong siya ay nakalusot lamang sa 7th grade, hindi siya matatalo ni Yang Kai. Ngayon tila tulad ng sinabi ni Xu Wang, si Li Luo Shui ay isa sa mga cultivator sa tuktok ng 6th grade na hindi nang ahas na makamit ang pag-akyat. Kung hindi, malamang na pagkatapos niyang makarating sa Golden Rainbow Province, si Li Luo Shui ay nakarating sa 7th grade. Dati, nag-aalala pa rin siya na darating ang babae para gantihan siya. Gayon pa wala siyang narinig na anumang balita tungkol sa kanya sa paglipas ng mga taon. Ngayon, Tila ang babae ay nasakop ng isa sa mga cave heavens at paradises, o hindi siya maglalakas loob na magpakita ng madali dahil sa takot na iyon. Marshall Pick, Kabanata 4650 Isang mapanlikhang paggalaw May bulong-bulungan na pagkatapos sumali ang High Grade Heaven Opening Realm Masters mula sa Second Class Great Forces sa Cave Heavens and Paradises, malapit na silang maglaho. Sinasabi na sila ay nakulong o palihim na pinatay. Ngumiti si Xu Wang sa paglipas ng mga taon, nakakita talaga ako ng ilang high-grade Heaven Opening Realm Masters mula sa Second Class Great Forces. Dinala sila sa Bright King Cave Heaven ng mga elders sa sekta. Nagtataka na tanong ni Yang Kai. Kamusta na sila ngayon? Umiling si Shu Wang. Isang beses ko lang nakilala ang bawat isa sa kanila. Pagkatapos noon, wala na akong narinig tungkol sa kanila, at hindi sigurado kung patay na ba sila o buhay. Naramdaman ni Yang Kai ang lamig na dumadaloy sa kanyang gulugad. Ang insinuation sa mga salita ni Xu Wang ay nagpaunawa sa kanya na hindi niya talaga naiintindihan ang Cave Heavens at Paradises. Mahirap para sa Cave Heavens and Paradises na subaybayan ang mga gawain sa Shattered Heaven, sa makatuwid, maraming tao na umakyat sa high grade ang pupunta rito upang manirahan. Ang ilan sa kanila ay pumunta pa nga dito upang makamit ang isang pambihirang tagumpay upang maiwasang maakit ang atensyon ng Cave Heavens at Paradises. Kaya, hindi lamang ang 7th grade kundi pati na rin ang 8th grade Heaven Opening Realm Masters sa Shattered Heaven. Kailangan mong magingat habang nandito ka, junior brother. Tatandaan ko, bahagyang tumango si Yang Kai. Gayunpaman, ang kanyang puso ay hindi kalmado gaya ng kanyang ekspresyon. Kung totoo ang sinabi ni Xu Wang, talagang maputik ang tubig sa Shattered Heaven ang ilang 7th grade heaven opening realm masters na nagtago sa gitna ng karamihan ay malinaw na may alam ng isa o dalawa tungkol sa universe cave heaven. Kung hindi, hindi na sila naghintay dito at tumakbo sa portal pagkatapos nitong magbukas. Sa kasamaang palad, pagkatapos nilang pumasok, ang portal ay agad na nawala. Wala nang pag-asa na pumasok ang iba at kumuha ng mga natira. Si kaya ay may kakayahang sundan ang mga bakas at pilit na buksan ang portal, ngunit hindi niya gagawin ang ganoong bagay dahil hindi ito katumbas ng pagsisikap. Ang Shattered Heaven ay talagang isang kamanghamanghang lugar. Biglang bumantong hininga si Yang Kai, pagkatapos ay tumingin sa isang partikular na direksyon at ngumiti. Hindi ka basang ayon, Blood Crow. Ang ekspresyon ni Shu Wang ay naging solemn na habang sinusundan niya ang tingin ni Yang Kai. May tatlong tao, dalawang lalaki at isang babae, sa direksyon na iyon na tila mula sa parehong sect nang mapansin ang mga titig ni na Yang Kai at Xu Wang, lumingon sila para tingnan sila. Nakasimangot ang dalawang lalaki habang nakikitang parehong mapagbantay at naguguluhan. Naguguluhan ding nagtanong ang babae. Nakikipag-usap ka ba sa amin, senior brother? Napangiti si Yang Kai sa kanya. Kung hindi nagpakita ang high grade heaven opening realm masters at ginulo na naging sanhi ng pagtagas ng iyong aura, hindi ko nalaman ang iyong kinaroroonan. Dahil nahanap na kita, wala nang saysay na magpanggap ka pa. Isa kang senior expert, kaya dapat kang kumilos bilang isa. Madidismaya ang mga juniors na tulad namin kung patuloy kang mag-iinating tanga. Hindi nasisiyahan sinabi ng babae. Hindi ko alam kung ano ang sinasabi mo, senior brother. Ang dalawang lalaki sa tabi niya ay tumitig kay Yang Kai, iniisip na nasaktan niya ang magandang babae. Ngumisi si Yang Kai. Anong problema? Nasasaktan ka na bang maging lalaki, kaya napagdesisyonan mong mamuhay bilang isang babae ngayon? Ang isa sa mga lalaki ay sumigaw. Pakiusap, isipin ang iyong wika, kaibigan. Kaming tatlo ay walang sama ng loob sa iyo, ni hindi ka namin kilala. Na-offend ba namin kayo dati? Nagkakamali ka ba? Tanong ni Shuwang sa maliit na boses. Wala siyang nakitang anumang bakas ng blood crow na nagmumula sa babaeng iyon, ni hindi niya nakita ang anumang kakaibang aura sa paligid nito. Ang paraan ng reaksyon ng babae ay natural din at makatwiran, kaya naman, naguluhan siya sa akusasyon ni Yang Kai. Nakuha ng kaguluhan ang atensyon ng maraming tao sa pinangyarihan. Ang portal na humantong sa Universe Cave Heaven ay nawala habang ilang high-grade heaven opening realm masters ang pumasok dito. Marami na ang nagpasya na umalis. Pagkatapos ng lahat, ang high-grade heaven opening realm masters ay napakabigat. Hindi sila mangangahas na mangagaw ng anuman sa kanila. Dahil walang mga benepisyong makukuha, hindi sila magsasawang manood ng magandang palabas. Sa sandaling iyon, marami sa kanila ang lumingon sa pinanggalingan ng hidwaan. Sa harap mismo ng mga mata ng lahat, biglang iniabot ni Yang Kai ang kanyang kamay at ipinatawag ang kanyang sibat. Habang may ilaw na kumikislap sa sandata, inilabas niya ang kanyang sandata. Nahaharap sa pag-atake, ang nakakaakit na babae na may isang hourglass figure ay hindi na nagkaroon ng oras upang mag-react bago sumabog ang kanyang ulo nagsimulang bumulwak ang dugo mula sa walang ulong bangkay na parang fountain. Natigilan ang lahat sa tagpong ito. Lalo na natakot ang matipunong lalaki, na nakatayo sa isang lugar malapit sa Yangkay. Nang tanungin siya ni Yangkay kanina, hindi niya ito pinansin dahil isa siyang 6th grade heaven opening realm master na may malalim na cultivation. Kahit na alam niyang nasa 6th grade din si Yangkay sa pagdating ng huli, hindi ito nagabala kahit kaunti. Gayunpaman, ang hindi kapanipaniwalang pag-atake ni Yang Kai at ang bigat ng kanyang world force ay nagpaunawa sa matipunong lalaki sa napakalaking pagkakaiba sa pagitan nila. Sa sandaling iyon, nabalot siya ng malamig na pawis habang siya ay agad na umatras ng 12-12 ng kilometro, upang hindi siya madala sa gulo na ito. Sa isang kisap mata, ang mapangakit na babae ay pinatay ng ganon-ganon lang. Sandaling nagulat ang mga lalaki sa tabi niya bago na mula ang mga mata. Ang isa sa kanila ay sumigaw. Paano mo mapapatay si Junior Sister Go? Papatayin kita. Nang matapos ang kanyang mga salita, nagpatawag siya ng isang mahabang espada at itinulak ang kanyang World Force bago umahan patungo kay Yankai. Bagamat na natiling tahimik ang ibang tao, ipinatawag din niya ang kanyang artifact habang lumalakas ang kanyang hangarin na pumatay. Pareho silang nasa 5th grade. Sa kabila ng pag-alam na hindi sila kalaban ni Yankai, hindi nila magawang maging cool ang ulo dahil ang kanilang junior sister ay pinatay ng walang dahilan. Nagmamadaling itinaas ni Shu ang kanyang kamay at nagpaliwanag. Pakiusap huminahon ka, hindi mo siya junior sister. Ang taong iyon ay. Bago pa niya maipaliwanag ang anumang bagay, naramdaman niya ang isang sibat na dumaan sa kanyang tainga. Katutubo niyang itinagilid ang kanyang ulo, at nang tumangala siyang muli, napagtanto niya na ang dalawang 5th grade Heaven Opening Realm Masters ay nasawi kasama ang kanilang junior sister, ang kanilang mga ulo ay sumasabog sa parehong paraan noong sila ay namatay. Lumingon si Shu Wang at sumigaw. Yang Kai. Kung hindi siya nailigtas ni Yang Kai mula sa pagpatay ng Blood Crow, ngayon lang siya naglunsad ng pag-atake sa kanya. Sa una ay nagkaroon siya ng magandang impresyon kay Yang Kai, kaya naman sinabihan niya ito ng maraming sikreto na hindi masyadong mahalaga, gayon paman, hindi niya inaasahan na si Yang Kai ay isang walang awa na tao na walang pag-aalin lang ang tungkol sa pagpatay ng mga tao. Hanggang ngayon, hindi pa rin niya na-detect ang aura ng blood crow mula sa alinman sa tatlong taong ito. Nang hindi tumitingin sa kanya, tumangala si Yang Kai na may tame time na ekspresyon, pagkatapos ay umungol ang kanyang mga labi. Talagang tinupad mo ang iyong pangalan bilang isang senior expert, isang mapanlikhang galaw, na pagtanto ni Shu Wang na may malirin. Pagtingin niya sa paligid, nakita niya na may mga dalawampung tao, na di umano'y mga nanonood, ay humakbang pasulong. Binubuo sila ng mga lalaki at babae pati na rin ang mga bata at matatanda. Bula na natingin sa kanila ang mga kasama nila dahil wala silang ideya kung bakit umabant ang mga taong ito na manunood lang daw sila ng palabas. Sa isang partikular na direksyon, isang babae, na nasa isang grupo ng apat na tao, ay tumingin sa paalis na pigirin ng may pagtataka at tumawag. Senior Brother Lu ang taong tinatawag na senior brother Lu ay hindi man lang lumingon habang ibinuka niya ang kanyang mga palad at pinapagana ang kanyang world force. Pagkatapos ay sumigaw siya, maaaring sirain ng sino man ang gayong demon lord na walang pag-aalinlangan -e na pumatay ng iba. Hindi ba ang mga cultivator na tulad natin ay dapat na manindigan sa kawalan ng katarungan? May kumikinang sa likod ng mga mata ng babae habang ang perpektong senior brother Lu sa kanyang puso ay lumitaw na mas kabayanihan ngayon. Pagkatapos ay humakbang siya at tumabi sa kanya. Tutulungan kita, senior brother. Nang makita iyon, ang natitirang tatlong disipulo mula sa parehong sekta ay walang pagpipilian kundi ang lumapit din. Ganoon din ang nangyari sa ibang grupo ng mga tao. Noong una, mga dalawampung tao lamang ang humakbang, ngunit sa isang kisap mata, ang bilang ay tumaas sa mahigit pitumpo dahil ang mga kasama ng mga unang tao ay sumulong. Kahit na si Shuwang ay mula sa Bright King Cave Heaven, Natulala pa rin siya sa nakita. Hindi siya tanga. Siya ay galit na galit dahil akala niya ay pinatay ni Yang Kai ang ilang mga inosenteng tao ngayon lang. Gayunpaman, nakakainis na higit sa dalawampung tao ang biglang nagsama-sama pagkatapos noon. Lahat sila ay mga Heaven Opening Realm Masters na sapat na ang nakakita sa mundo para malaman kung hindi sila madaling manindigan. Hindi sila mga kabataang matipuno ang ulo at maaari silang magpasya kung gusto nilang lumaban o pumatay batay sa hindi lamang emosyon, kundi loika at katwiran. Para sa gayong mga tao, walang pinagkaiba sa panlilin lang sa sarili ang pagangkin na tumatayo laban sa kawalang katarungan. Mas gugustuhin ni Shuang na maniwala na may problema sa mahigit dalawampung tao na unang humakbang kaysa sa walang muwang naisipin na talagang sinusubukan nilang dalhin ang mamamatay tao sa hustisya. Gayunpaman, di umano'y walang problema sa kanilang mga kasama mula sa parehong mga sekta na dumating upang tulungan sila. Ano ang dapat nating gawin? Tanong ni Shu Wang sa maliit na boses. Patayin mo na lang silang lahat. Sagot ni Yang Kai. Inilibot ni Shu Wang ang kanyang mga mata. Kumusta ka pa rin sa mod na magbiro? Nagkibit balikat si Yang Kai. Kahit hindi ko sila matalo, makakatakas pa rin ako. Walang makakapijaw sa akin. Nagmamadaling sinabi ni Shu Wang huwag kalimutang isama ako kapag tumakas ka. Kahit na ang mga disipulo mula sa Bright King Cave Heaven ay matigas at matatag, hindi ito nakakatuwang bugbugin ng napakaraming tao. Depende ito sa mood ko. Walang emosyong sagot ni Yang Kai. Isang walang imak na si Shuwang ang tumitig sa kanya. Kami ay mga disipulo ng Bright King Cave Heaven. Biglang itinaas ni Yang Kai ang kanyang sibat at sumigaw. Kasabay nito, palihim niyang sinipa si Shuwang. Matapos makuha ni Shu Wang ang kanyang pahiwatig, isang ideya ang pumasok sa kanyang isipan habang ang gininto ang immovable bright king body ay lumitaw sa kanyang likuran. Wala siya sa mod na pagsabihan si Yang Kai sa pagpapanggap na isang disipulo mula sa Bright King Cave Heaven. Sa puntong ito, ito ang pinakamahusay na pagpipilian na gamitin ang pangalan ng Bright King Cave Heaven. Gaya ng inaasahan, pagkatapos ay activate ni Shu Wang ang immovable Bright King body, ang grupo ng 70 o higit pang mga tao ay naging maingat. Tiyak na alam nila na ang Bright King Cave Heaven ay isa sa 36 na cave heavens. Hinihabol namin ang Blood Crow Divine Monarch at hinabol namin siya hanggang sa lugar na ito. Maraming mapanlinlang lang na trick si Blood Crow. Ang tatlong taong pinatay ko ngayon ay kontrolado ng kanyang blood principles. Maging ang mga kasama mo ay ganoon din ang nauwi. Hindi na sila ang mga kaibigan o pamilya na dati mong nakilala. Mapanakit na tining ni Yang Kai ang mahigit dalawampung tao na unang humakbang. Nagkagulo ang buong karamihan. Ang Blood Crow Divine Monarch ay tanyag sa Shattered Heaven. Isa siyang eksperto sa Dao of Blood na gustong sumipsap ng blood essence ng mga cultivator. Ang mga tinutumbok niya ay mauuwi sa isang kakila-kilabot na kalagayan. Ang mga emosyon sa kanilang mga puso ay umaalon nang marinig nila ang mga salita ni Yang Kai. Ang ilan sa mga maliksi ay agad na lumayo sa kanilang mga kasama na mukhang normal lang. Gayunpaman, karamihan sa kanila ay nagdududa pa rin, tutal hindi naman sila naghihiwalay ng mga kasama nila kanina. Mapapansin sana nila ito kung talagang nasa paligid si Blood Crow. Senior Brother Lu. Sigaw ng babae sa nanginginig na boses habang nakatingin sa profile ng lalaki. Totoo ba ang sinabi niya? Tila hindi siya narinig ni Senior Brother Lu habang nakatingin siya sa harapan. Biglang tinapon ng babae ang kanyang bibig habang tumutulo ang kanyang mga luha sa kanyang mukha na parang mga perlas matapos maputol ang tali. Marshall Pick, Kabanata 4651 Naabot na ang ating layunin. Bakit ka umihiyak, junior sister? Biglang lumingon si senior brother Lou at nakangiting tumingin sa kanyang junior sister. Umiling ang babae habang nagninangning ang sama ng loob mula sa lumuluhan niyang mga mata. Hindi ako senior brother Lou. Nakakatuwang babae, ngumiti si senior brother Lu. Sino kaya ako kung hindi ako ang senior brother Lu mo? Hinawakan niya ang maselang mukha ng babae, ang lamig ng kamay niya na parang ahas, dahilan para tumigas ang puso ng babae sa isang iglap. Isang espada ang biglang lumitaw sa kanyang kamay habang ang malamig na kislap ay sumili mula sa kanyang sandata. Direkta niyang itinutok ang kanyang espada sa dibdib ni Senior Brother Lu. Tumingin si Senior Brother Lu sa sandata sa kanyang dibdib, ngunit hindi siya tumugon sa parang inaasahan sa isang nasugatan na tao. Kahit na ang kanyang puso ay ginutay gutay ng world force ng babae, siya ay nagpakita pa rin ng kalmado at nakolekta. Ang mga taong umiibig ay maaari ding maging pinakamalupit. Sa kanya kinagat ang leeg ng babae. Ang kanyang dugo ay nangingilid mula sa sugat sa kanyang dibdib na tila ito ay isang buhay na nilalang, na pagkatapos ay naging ambon ng dugo. Kahit anong pilit ng babae, hindi siya nakaligtas sa pagkakahawak nito. Agad siyang nilamon ng ambon ng dugo nang mawala siya sa paningin ng lahat. Nang mawala ang ambon ng dugo, wala na siya saan man. Ang natitirang tatlong disipulo mula sa parehong sect ay natigilan. Lumingon si Senior Brother Lu at sumigaw. Matagal mo na akong hinahabol, Yang Kai, ngunit sa tingin mo ba ay natatakot sa iyo ang monarch na ito? Marami akong sakripisyo ng dugo ngayon. Tingnan natin kung paano mo ako lalabanan. Ang kakaibang bahagi ay habang nagsasalita si Senior Brother Lu, ang mahigit dalawampung tao na unang humakbang ay nagsabi rin ng parehong bagay sa parehong tono. Mahigit dalawampung tao ang nagsagawa ng mga hansil at sumigaw. Raging Blood Sea. Kasunod nito, lahat sila ay sumabog at naging ambon ng dugo habang kumalat ito sa kawalan. Ganoon din ang nangyari sa tatlong taong pinatay noon ni Yang Kai. Ang Blood Sea ay nagkaroon ng hugis at sumaklaw sa isang malaking lugar habang ito ay baliw na lumawak. Ang Heaven Opening Realm Masters, na humakbang pasulong kasama ng kanilang mga kapwa disipulo, ay hindi nakaiwas dito at direktang natangay sa Blood sea. Maliban sa mga hiyawan, narinig din ang ingay ng mga artifact at secret technique na pinakawalan. Hindi nagtagal ay nagulo ang lugar. Sa isang sandali lang, nawala ang mga ingay at tanging ang dumadaloy na Blood sea ang natitira. Ang mga nanonood sa dikalayuan ay nagmamadaling lumipad pabalik nang makita ang pagliko ng mga pangyayari ang mga maliksi ay agad na nakatakas habang ang mga tamad ay hinayla patungo sa blood sea ng mga blood dragon na nagpakita mula rito. Sa loob ng blood sea, pinagdikit ni Nayang Kai at Shuwang ang kanilang likod sa isa't isa habang umaagos ang dugo sa kanilang paligid. Para silang dalawang bahura sa dagat na nagpoprotekta sa tanging purong lupang natitira. Junior brother, kung ako ay napatay dito, mangyaring ibalik ang aking bangkay sa Bright King Cave Heaven. Sigaw ni Shuwang, humagalpak ng tawa si Yang Kai. Sa tingin mo ba ay mananatili ang iyong bangkay kung mamamatay ka rito? Noon naisip ni Shu ang mga nakakatakot na pamamaraan ng Blood Crow Divine Monarch. Na may malungkot na ekspresyon, nagpatuloy siya. Nakakatakot ang mamatay ng walang kumpletong bangkay. And, kaya mas mabuting hindi ka namamatay. Ngumiti si Yang Kai. Habang naguusap sila, ang Blood Sea sa kanilang harapan ay lumibot at nabuo sa isang curvy figure, ang parehong pinatay ni Yang Kai gamit ang kanyang sibat kanina. Puno ng puot ang mga mata ng babae habang nakakuyom ang sariling leeg. Tulad ng pinakamabangis na multo, nakatitig siya ng diretsyo kay kai habang ang kanyang dugo ay umaagos mula sa kanyang mga mata, na mukhang nakakatakot, habang siya ay sumisigaw. Ang iyong sibat ay sumakit. Murang mga trick, ngumuso si kai at itinulak ang kanyang sibat bago sumabog ang ulo ng babae, tulad ng kung paano siya pinatay kanina. Gayunpaman, sa pagkakataong ito, ang kanyang ulo ay lumaki muli sa hugis na tila siya ay immortal at hindi masisira. Nagpatuloy siya sa pagtitig kay Yang Kai habang umungol. Paano kung hahayaan kitang patayin ako ng isang daan o isang libong beses? Kaya mo bang sirain itong monarch? Tumayo ka lang dyan at hayaan mo akong isaksak ang sibat ko sa iyo ng isang libong beses at malalaman natin. Iniabot muli ni Yang Kai ang kanyang sibat. Sa dulo ng sibat, Isang itim na bola na kasing laki ng kamao ang sumabog at naging black hole bago hinigop ang lahat sa paligid. Ilang figure ang magkakasunod na lumitaw. Karamihan sa kanila ay ang mga cultivator na pinatay ng blood crow kanina lang. Hindi pa nakilala ni Yang Kai ang mga taong ito, ngunit maliwanag na sila ay pinatay at pinino ng blood crow. Ang kapangyarihan ng mga taong ito ay mula sa 3rd grade hanggang sa 6th grade habang sila ay lumabas mula sa blood sea ang blood crow lamang ay maaaring lumikha ng isang hukbo. Ipinagpatuloy ni Yang Kai ang paghawak ng kanyang sibat habang ang mga kamao ni Shu ay naging hindi mabilang na mga multo habang nilalabanan nila ang tubig. Gayunpaman, ang kanilang mga pagsisikap ay walang saysay. Gaano man karaming beses pinatay ang mga taong ito, maaari silang mabilis na mabuhay muli. Habang tumatagal ang matinding labanan, kumunat ang noon ni Yang Kai una niyang nilayo na gamitin ang kanyang cow punch secret technique para tapusin ito. Gayunpaman, ang blood grow ay dumanas ng isang pagurong noon, at tila natutunan ang kanyang aralin. Hindi mahanap ni Yang Kai ang anumang bakas ng aura ng kabilang partido. Junior brother, hindi naman habang buhay natin ito. Halatang gustong maubos ni Blood Crow ang ating lakas. Kapag nagtagumpay siya, malaki ang dahado natin. Bigla siyang kinausap ni Shuwang ng palihim. Nanatiling kalmado si Yang Kai kahit alam niyang totoo ang sinabi ni Shu Wang. Maaaring malaman ng sino mang hindi bulag ang intensyon ng Blood Crow dito. Sa labas ng Astral Wind Divine Ability noon, ginamit ng Blood Crow ang parehong trick para harapin si Shu Wang. Kung hindi lang biglang lumitaw si Yang Kai mula sa Astral Wind at nahuli si Blood Crow ng walang bantay, napatay na sana si Shu Wang. Sa pagkakataong ito, ang blood crow ay gumagamit ng parehong panlilin lang habang parehong sina Wang at Yang Kai ay hindi makaalis sa bitag. Dahil nagkaroon na ng hugis ang blood sea, at ang espasyo sa paligid nila ay seliado na, imposible rin para kay Yang Kai na gumamit ng instantaneous movement para makatakas. Ano ang plano mo, senior brother Shu? Lihim na tanong ni Yang Kai. Gusto kong makipagsanib puwersa ka sa akin para lumaban tayo rito, junior brother. Kumunat ang luon ni Yang Kai nang marinig iyon. Para sa kanya, hindi mahirap lumaban sa lugar na ito. Walang makakapantay sa kanya maliban kung nahaharap siya sa isang high grade heaven opening realm master. Kahit nakakaiba at misteryoso ang mga galaw ni Blood Crow, isa pa rin siyang 6th grade heaven opening realm master. Sa kabila ng katotohanan na siya ay isang matandang halimaw na isinilang na muli at mayroon siyang pundasyon ng isang 7th grade master, ang kanyang lakas ay limitado pa rin sa kanyang kasalukuyang kaharian. Habang gustong maubos ng Blood Crow ang kanilang lakas, talagang sinusubukan ni Yankai na gawin din ito. Kaya naman nakipag-away siya sa kanya sa Blood Sea. Para sa kanya, walang kabuluhan ng simpleng talunin ang Blood Crow. Sa pamamagitan lamang ng ganap na pagsira sa Blood Crow ay magiging kapakipakinabang ito. Kung hindi, dahil sa kakayahan ng lalaki na tumakas at iligtas ang kanyang sarili, maaga o huli ay gagaling siya hanggat nakaligtas siya nang mapagtanto na hindi tumugon sa kanya si Yang Kai, muling kinausap siya ni Shu Wang sa pamamagitan ng Divine Sense. Pagkatiwalaan mo ako, Junior Brother. Nagbago ang ekspresyon ni Yang Kai, pagkatapos ay tumango siya. Pakiusap, gawin ang iyong makakaya, Senior Brother. Hahawakan kita, napatawa si Shu Wang, talagang gagawin ko. Pagkatapos ay umungol siya at ganap na isinaaktibo ang kanyang immovable Bright King Body isang napakalaking gintong figure ang lumawak at naging isang colossus na may taas na isang libong metro. Nagpakita pa ito ng ilang senyales ng materializing. na si Yang Kai sa gininto ang figure. Dahil sa pamana ni Shu Wang, tiyak na naabot na niya ang threshold ng pagkakaroon ng divine manifestation. Kung walang nangyaring hindi inaasahan, pagkatapos niyang umakyat sa 7th grade, magtatagal lang siya bago niya maintindihan ang sarili niyang divine manifestation. Dapat pansinin na si One Way, isang 7th grade Heaven Opening Realm Master, ay walang sariling Divine Manifestation, na nagpakita kung gaano ito kahirap makamit. Si Tizing mula sa Myriad Demons Cave Heaven ay nagpakita ng kanyang Divine Manifestation minsan, ngunit pagkatapos ay namatay siya sa hindi malamang dahilan. Ang kompetisyon sa pagitan ng 7th grade Heaven Opening Realm Masters ay hindi lamang tungkol sa mga heritage ng kanilang miniature universe ang pagkakaroon ng divine manifestations ay isa ring malaking kadahilanan. Ang 7th grade heaven opening realm masters na maaaring gumamit ng divine manifestations ay talagang mas malakas kaysa sa mga nasa parehong grado na hindi. Itinaas ni Shulwang ang kanyang kamay at ipinakita ang isang mahabang espada, na hindi maganda o pinong pagkakagawa. Gayunpaman, sa pamamagitan ng espada sa kanyang kamay, siya ay naging mas kahanga-hanga ang mga cultivator ng Bright King Cave Heaven ay nakatoon sa body tempering, na ginagawa ang kanilang mga katawan bilang pinakamalakas na artifact. Sa kabila nito, hindi ibig sabihin na hindi sila gagamit ng mga artifact, ngunit kapag ginawa nila, nangangahulugan ito na lalabas na sila. Kasunod ng mga galaw ni Xu Wang, ang isang libong metrong taas na gintong figure ay lumiwanag sa kanya at hinugot ang isang malaking espada mula sa baywang nito nang ibinaba ni Shu Wang ang kanyang espada, ang gininto ang figure ay ginawa ang parehong bilang siya ay ganap na na-activate ang kanyang world force. Isang malaking sugat ang nabuo sa blood sea sa pagtama. Walang tigil, umarangkada si Shuwang habang hindi mabilang na mga tao ang lumapit sa kanya. Gayunpaman, hindi siya nabigla habang nakatitig sa harapan. Hinawakan ni Yang Kai ang kanyang sibat at pinasabog ang lahat ng figure bago sila makalapit sa kanila ang bilis na maaaring buhayin ng mga figure na ito ay mas mabagal kaysa sa bilis na maaaring patayin ni Yang Kai. Sa isang kisap mata, lumipat na sila sa isang libong kilometrong distansya at narating ang dulo ng gash. Ibinaba ni Shu ang kanyang espada at bumuo ng isa pang sugat. Pagkaraan ng tatlong beses na paggawa nito, sa wakas ay nakabuo siya ng butas sa blood sea na nakapaligid sa kanila. Nagsimulang magpakita ng mga palatandaan ng panghihina ang Heaven Ceiling at Earth Trap hinawakan ni Yang Kai ang mga balikat ni Shu Wang habang handa siyang manipulahin ang space principles para alisin ang mga ito. Ngunit nang mapagtanto ang intensyon ni Yang Kai, hinawakan ni Shu Wang at kinuyam ang mga braso ng isa pang lalaki. Naguguluhan si Yang Kai, at habang siya ay nasa isang masilaw na estado, ang bitek sa blood sea ay gumaling, na nangangahulugan na nawala sa kanila ang pinakamagandang pagkakataong tumakas. Namutla si Shu Wang pagkatapos gumawa ng tatlong galaw ito ay malinaw na ang gayong divine ability ay lubos na nakakaubos ng enerhiya para sa kanya. Maging ang malaking gintong figure sa likod niya ay kapansin-pansing lumabo. Aktibo niyang inalis ang kanyang immovable bright king body, na parang handa niyang ipagkatiwala ang kanyang kaligtasan kay Yang Kai. Pagkatapos ay diretso siyang umupo habang naka legs at ngumisi. Nakamit na ang aming layunin. Habang si Yang Kai ay nakatingin sa kanya na may pagdududa, si Shu Wang ay naglabas ng isang bagay at itinapon ito sa Blood Sea. Malinaw na nakita ni Yang Kai na ito ay isang takip, ngunit hindi niya naisip ang anumang espesyal tungkol dito. Gayunpaman, pagkatapos itapon ni Shu Wang ang takip, nakita ni Yang Kai ang isang naguguluhan na aura na nagmumula sa Blood Sea. Ang mga Blood Slaves, na orihinal na patuloy na lumilitaw, ay biglang tumahimik isang mabangis na aura ang biglang bumaba sa lugar na ito mula sa ilang milyong kilometro ang layo. Kahit na napapaligiran ng Blood Sea, naramdaman niyang kay na parang tinusok ng hindi mabilang na karayom ang kanyang balat. Ang bitag sa paligid niya ay tila handa ng itali siya. Sa kabilang banda, ngumisi si Shu Wang. Pagkatapos kong makipaghiwalay sa iyo dati, nakipag-ugnayan ako sa aking martial uncle na nakatalaga sa Shattered Heaven. Noon, dalawang disipulo mula sa Bright King Cave Heaven ang pinatay sa Blood Monster Cave Heaven ng Blood Crow Divine Monarch, Ama katuwid, ang aking Martial Uncle ay ipinadala dito upang manghuli ng Blood Crow. Gayunpaman, ang Blood Crow ay tunay na tuso. Bagamat personal na gumawa ng hakbang si Martial Uncle, hindi pa rin niya mahanap ang Blood Crows kung nasaan, kaya hanggang ngayon ay hindi niya magawa ang kanyang misyon. Martial Pick, Kabanata 4652 Paghuli sa Blood Crow. Ang Blood Crow ay isang maingat na tao. Kung nadetect niya ang aura ni Marshall Uncle, hindi siya madaling magpakita. Sa makatuwid, maaari lamang sundin ni Marshall Uncle ang aking aura mula sa malayo at gumawa ng paghuhusga ng pinakamahusay na oras upang gumawa ng isang hakbang. Dahil nablock ang aura ko habang napapalibutan kami ng Blood Sea, malamang may mga haka, -haka na si Marshall Uncle. Nang marinig ang kanyang paliwanag, sinabi ni Yang Kai, Kaya, gusto mong tumawid sa Blood Sea upang mailabas ang iyong aura, na makakatulong sa iyong senior na matukoy ang iyong lokasyon. Ngumiti si Xu Wang at tumango. Eksakto, upang makamit ang layunin, hinati pa ni Marshall Uncle ang kanyang natal artifact sa dalawa at hayaan akong panatilihin ang bahagi nito. Habang tinutugtog niya ito sa pamamagitan ng tainga mula sa malayo, tutulungan ko siya dito. Gaano man kalakas ang blood grow, hindi siya makakatakas ngayon tinitigan ni Yang Kai ang nawawalang blood sea at nagkomento. Kung gayon, mapahamak siya. Sa loob ng blood sea, ang takip na itinapon ni Shuwang ay mabilis na lumawak. Habang naguusap sila, lumawak ang takip sa radius na ilang daang kilometro at direktang tinakpan ang blood sea. Hindi alintana kung paano umaagos ang dugo sa dagat, hindi ito makaalis sa takip. Nang mapagtanto na may nangyari, agad na nagpasya ang blood crow na tumakas habang dinadala niya ang blood sea sa ibang direksyon. Gayunpaman, ang talukap ay walang humpay na sumunod sa kanya at binago ang laki nito ayon sa paggalaw ng dagat ng dugo. Isang dambuhalang madilim na anino ang sunod na bumaba mula sa itaas. Hindi ito tiyak kung ano iyon, ngunit hindi nagtagal ay naging isa itong may takip at nakulong ang blood sea sa loob nito. Bahagyang nakita ni Yang Kai ang isang matangkad na figure na umaaligid sa itaas ng madilim na anino. Habang nagsagawa siya ng iba't ibang mga handsil, ang kanyang world force ay lumundag at nagpahayag ng isang 7th grade pressure. Tiyak na hindi uupo si Blood Crow at maghihintay ng kamatayan habang umaalon ang kanyang napakalaking kapangyarihan. Walang alinlangan na isang sulok na hayop ang lalaban. Gayunpaman, nagkaroon ng napakalaking agwat sa pagitan ng kanilang mga grado, at ang kabilang partido ay nagtagumpay sa pamamagitan ng pagtrap ng Blood Crow sa loob ng kanyang artifact sa simula pa lang. Kahit anong pilit ni Blood Crow, hindi siya nakatakas. Pagkaraan ng isang incense stick, ang madilim na anino ay nagkontrata. Hanggang sa sandaling ito na pagtanto niyang Kai na ito ay isang bagay na mukhang isang basket ng isda. May mga puwang sa paligid ng basket ng isda kung saan makikita ang namumoong dugo sa loob nito. Ang nakakapagtaka ay ang dugo ay hindi makalabas sa mga puwang, na parabang ito ay pinaghigpite ng isang mahiwagang kapangyarihan. Hinablot ng isang tao ang basket ng isda at inilagay ito sa kanyang balikat. Dahil sa nakitang iyon, si Yang Kai ay nabasa ng malamig na pawis. Si Shu Wang ay humakbang pasulong at kinuyam ang kanyang kamao. Fisherman Marshal Uncle, binabati ni Yang Kai ng Voidland ang senior. Naikuyom din ni Yang Kai ang kanyang kamao. Hanggang sa sandaling ito ay nagkaroon siya ng oras upang suriin ang taong ito, na wala man lang kilos ng isang high-grade heaven opening realm master. Si Yang Kai ay maaaring ituring na isang makamundong tao. Noong nakipagkita siya dati sa mga mula sa Cave Heavens and Paradises habang siya ay nasa Star Boundary, nakipagchat siya sa mga 80 hanggang 100 High Grade Heaven Opening Realm Masters, kaya hindi siya pamilyar sa mga ganoong tao. Habang si Yu Chang daw ay may tulad sage na ugali, maging si Shu Ling Gong, na mahilig magspout ng kalokohan, ay isang kahangahangang presensya. Ipaman, hindi pa nakita ni Yang ang isang High Grade Heaven Opening Realm Master na mukhang kakaiba tulad ng taong nasa harapan niya tinawag siya ni Shu Wang na Fisherman Marshal Uncle, at totoo sa kanyang titulo, mukha siyang manging isda. Habang nakasuot ng sombrerong kawayan at straw coat, nakasuot siya ng nakaroll up na leggings. Sa kasalukuyan, may isang basket ng isda sa kanyang balikat. Kung may hawak din siyang bamboo stick, para siyang karaniwang manging isda sa taglamig. Gayunpaman, ang isda na nahuli niya sa pagkakataong ito ay blood crow itinaas ng manging isda ang kanyang kamay at itinaas ang sombrerong kawayan na bahagyang nakaharang sa kanyang paningin. Matapos sumulyap kay Yang Kai, nakangiti niyang sinabi. Sabi na ang bawat henerasyon ay makakakita ng isang patas na bahagi ng mga mahuhusay na tao. Marami nang narinig ang old master na ito tungkol sa iyo sa mga nakaraang taon. Mapagpakumbaba na sumagot si Yang Kai. Maraming salamat sa iyong papuri, senior. Dahan daw ang nagpatuloy ang fisherman. Hindi na kailangang magpakumbaba, nakagawa ka ng mahusay na serbisyo sa Star Boundary. Lahat ng Cave Heavens at Paradises ay may utang na loob sa iyo. Pagkatapos ay sinulyapan niya si Shu Wang at nagtanong sa solemn ng boses. Nakita ko ang mga aura ng ilang High Grade Heaven Opening Realm Master sa lugar na ito noong nakaraan. Anong nangyari? Sinabi sa kanya ni Shu Wang ang nangyari ng nang bumukas ang portal na patungo sa Universe Cave Heaven. Nagulat ang fisherman habang tinitingnan niya ang kailaliman ng kawalan kung saan matatagpuan ang portal, ngunit hindi nagtagal ay sinabi pagkatapos ng isang buntong hininga. Sa kasamaang palad, ang old master na ito ay kailangang bumalik sa Bright King Cave Heaven. Kung hindi, kaya kung manatili at manood ng magandang palabas. Inilibot ni Shuwang ang kanyang tingin sa paligid bago sinabi. Pakiusap bumalik ng may kapayapaan ng isip, Marshall Uncle. Mananatili ako rito. Nagtataka siya tungkol sa Universe Cave Heaven. Humiling ang fisherman, Kailangan mong bumalik kasama ko. Pagkatapos ay nagpakita si Shuwang ng malungkot na ekspresyon. Nakangiting sinabi ng fisherman, Nagbigay ka ng kontribusyon sa pamamagitan ng pagtulong sa akin upang mahuli ang Blood Crow. Nakalimutan mo na ba kung anong reward ang makukuha mo? Magkakaroon ng pagkakataon sa isang taon. Kung hindi ka babalik sa akin, kailangan mong maghintay ng kahit isang dosen ng taon para sa susunod na pagkakataon. Nang marinig iyon, nagbago ang isip ni Shu Wang sa isang iglap. Susunod ako sa utos mo, Marshall Uncle. Habang naguusap sila, nagsimulang manginig ng husto ang basket ng isda sa balikat ng manging isda. Ito ay maliwanag na ang Blood Crow ay sinusubukang lumaban dito. Isang malakas na sampal ang ipinatong ng manging isda dito, pagkatapos ay wala nang narinig na ingay. Sinabi ni Shu Wang. Nagbigay ng malaking kontribusyon si Junior Brother Yang sa pagtulong sa pagkuhan ng Blood Crow kung hindi niya ako tinulungang makatakas noon, pinatay na ako. Pagkatapos noon, pumunta siya dito para hulihin ang blood crow. Salamat din kay junior brother yang kaya ngayon lang ako nakapagpadala ng signal. Wala bang anumang gantimpala ang ating sekta para sa kanya? Ngumiti ang fisherman at tumingin kay Yang Kai. Kung isa kang disipulo mula sa Bright King Cave Heaven, maaari kang magkaroon ng pagkakataon na makapasok sa aming small source world tulad ni Shu Wang. Sa kasamaang palad, hindi ka mula sa aming sekta, kaya hindi namin maibibigay ang gayong gantimpala sa isang tagalabas. Napakahalaga ng pagkakataong makapasok sa small source world. Iyon ay dahil sa tuwing ang isang tao ay tumanggap ng pagsasanay sa isang small source world, ito ay katulad ng pagkakaroon ng ilan sa mga pamana ng mundong iyon. Naranasan na ni Yang Kai ang Divine Armament World ng Yin Yang Cave Heaven noon, kaya lubos niyang alam ito. Kung hindi siya manugang ng Yin Yang Cave Heaven, at kung hindi ginawa ni Shu Linggang ang lahat ng kanyang makakaya para mangyari ito, hindi rin magkakaroon ng pagkakataon si Yang Kai na makapasok sa Divine Armament World. Ang Cave Heavens at Paradises ay lahat ay may sariling small source world, ngunit pinapayagan lamang nila ang pinakamahusay na mga disipulo ng kanilang mga sekta na pumasok para sa karanasan sa buhay. Dahil malaki ang kontribusyon ni Shu Wang, maaari siyang makapasok sa small source world ng Bright King Cave Heaven, ngunit hindi makuha ni Yang Kai ang reward na ito. Kung may kahilingan ka, sabihin mo lang. Papayag ako sa kanila kung may karapatan akong gawin iyon. Kung hindi ako ang magdedesisyon, ipapaalam ko ito sa mga nakatataas sa sect at tingnan kung ano ang sasabihin nila. Direktang sumulyap si Yang sa fish basket na nakakulong sa Blood Crow at nagtanong. "Senior, maaari ko bang malaman kung ano ang mangyayari sa Blood Crow?" Umiling ang mangingisda. "Wala akong ideya." Bagamat siya ay isang 7th grade Heaven Opening Realm Master, wala siya sa anumang lugar para magdesisyon kung paano haharapin ang Blood Crow, na isang old monster na isinilang na muli sa pamamagitan ng pagokupa sa katawan ng ibang tao. Malumanay na tumango si Yang Kai. Kung may pagkakataon, gusto ko ng kopya ng Grand Evolution Immortal Bloodlight Scripture. Hindi ako papayag agad dyan. Kung maaari, sasabihin ko kay Shu na ipadala ang kopya sa Voidland. Kung hindi ito makakamit, hindi mo na kailangang maghintay pa bagamat hindi siya direktang tinanggihan ng manging isda, naramdaman niyang kay na maliit ang pagkakataon. Pagkatapos ng lahat, ang Grand Evolution Immortal Bloodlight Scripture ay tunay na walang katotohanan, at sa pamamagitan ng pagbibigay ng kopya sa isang tao ay maaaring hindi nila sinasadyang lumikha ng isa pang blood crow. Sa makatuwid, malamang na hindi nila hahayaang mangyari iyon. Gayunpaman, ipinahayag pa rin niyang kay ang kanyang pasasalamat sa pagsasabing. Maraming salamat, Senior tumango ang mangingisda habang kinuyam ni Shulwang ang kanyang kamao. Palem, junior brother, sana sa susunod na pagkikita natin, pareho na tayong nasa high grade heaven opening realm. Ganoon din sayo, senior brother. Nakangiting sagot ni Yang Kai. Ang mangingisda at si Shulwang ay sabay na umalis sa lugar. Nanatili si Yang Kai sa parehong lugar at pinanood silang umalis, pagkatapos ay tumingin siya sa portal na patungo sa Universe Cave Heaven. Kanina, ang hitsura ng blood crow ang naging dahilan ng pagkagulo ng lugar na ito. Humigit kumulang 70 hanggang 80 sa daandaang Heaven Opening Realm Masters ang agad na napatay, na maraming nasawi. Higit pa rito, pagkatapos ng ilang high grade Heaven Opening Realm Masters na nagpakita, karamihan sa mga nakaligtas na cultivator ay lumayo sa lugar na ito, at hindi man lang sila manggawas na obserbahan kung ano ang nangyayari. Kahit na ang 6th grade Heaven Opening Realm Masters ay wala na kahit saan ngayon. Pagkatapos ng lahat, maraming 7th grade heaven opening realm masters ang nagpakita. Walang maglalakas loob na agawin ang pagkain sa bibig ng tigre. Ang lugar ay orihinal na mataong sa ingay, ngunit ngayon ay siyang kay na lang ang natitira, na ikinatutuwa niyang makita. Kahit na ang portal na humantong sa Universe Cave Heaven ay nagsara, ito ay nagbukas ng ilang beses bago at nag-iwan ng ilang mga bakas. Ang iba ay maaaring walang paraan para makapasok dito, ngunit si Yang Kai ay maaaring kwersahang buksan ang portal dahil siya ay master ng Dao of Space. Magtatagal lang siya para gawin iyon. Kaya niya na-activate ang kanyang Divine Sense. Habang pinapanumbalik ang kanyang lakas, sinubukan ni Yang Kai na kunin ang natitirang mga bakas sa void, at pagkatapos ay isang incense stick, nakuha niya ang tingga itinulak ni Yang Kai ang kanyang space principles, tinutusok sila sa portal na parang matalim na kutsilyo habang dahan-dahan niyang pinalaki ang kanyang output para pilitin itong buksan. Pagkaraan ng ilang sandali, lumitaw ang isang black hole na kasing laki ng kamao sa harap ni Yang Kai. Ang aura ng isang universe world ay dumaan sa black hole. Habang lumalawak ang black hole, lalong naging kapansin-pansin ang aura ng universe world. Hindi nagtagal, naging kasing laki ito ng wash basin. Biglang nagbago ang ekspresyon ni Yang Kai isang nakakakilabot na puwersa ang lumabas sa portal na pilit niyang binuksan. Ang walang pag-ialinlangan na si Yang Kai ay tinamaan ng puwersang ito sa dibdib at pinalipad na parang tinamaan ng kidlat. Habang nanginginig ang sigla sa kanyang dibdib, nagdilim ang kanyang paningin na para bang tinamaan siya ng isang divine ability mula sa isang tao sa 7th grade heaven opening realm. Maging ang kanyang miniature universe ay nagkakagulo. Bago pa niya mapatatag ang sarili, naramdaman niya ang mas delikadong aura na lumalabas sa portal ang isang takot na takot na siyang kay ay lumingon upang tingnan ang siwang, na dapat ay nawala kaagad nang tumigil siya sa pagbukas nito, gayon paman, sa halip ay nagsimula itong lumawak ng hindi makontrol, na para bang lalamunan nito ang buong void. Ano ang nangyayari? Si Yang Kai ay namangha. Nais lang niyang buksan ang portal upang silipin ang loob ng Universe Cave Heaven, kaya hindi dapat ang kanyang mga galaw ay naging sanhi ng ganitong insidente. Habang siya ay tulala, mahina niyang nakikita ang ilang mga figure na nakikipaglaban sa isa't isa sa portal. May isang matipunong nasa katanghali ang gulang na lalaki, isang matandang babae na may kulay abo na buhok, isang batang lalaki, at isang dalaga na may hubog na pigire. Lahat sila ay High Grade Heaven Opening Realm Masters na naunang pumasok sa Universe Cave Heaven. Agad na nagdilim ang ekspresyon ni Yang Kai. Ang mga taong ito ba ay wala sa kanilang pag-iisip? Paano sila makakasali sa isang labanan sa loob ng Universe Cave Heaven? Kudlit